Tumayin niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noy araw ng paghahanda at ayaw na mga hudyo na manatili sa krus ang mga bangkay sa araw ng pamamahinga sapagkat dakila ang araw ng pamamahingang ito kaya tiniling nila kay Pilato na ipabali nito ang mga binti na mga ipinako sa krus at alisin doon ang mga bangkay. Naparoon nga ang mga kawal at binali ang mga binti ng dalawang ipinakong kasabay ni Jesus. Ngunit pagdating nila kay Jesus at makitang patay na siya hindi na nila binali ang kanyang binti. Subalit, inulos ng sibat ng isa sa mga kawal ang tagalira ni Jesus at biglang dumaloy ang dugo at tubig. Ang nakakita nito ang nagpapatotoo. Tunay ang kanyang patotoo at alam niyang katotohanan ang sinabi niya upang kayo'y maniwala. Nangyari ang mga ito upang matupad ang sinasabi ng kasulatan. Walang mababali isa man sa kanyang mga buto at sinabi na naman ng ibang bahagi ng kasulatan pagmamas na nila ang kanilang inulos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesus Kristo. Magsupo muna tayong lahat. Habang binabasa ko at pinagninilayan ang Ibanghelyo at ang pagdiriwang natin ng kapiyestahan ng kamahal-mahalang puso na ala naalaala ko ang sinabi ng isang awit, ang sabi, wala akong pakialam sa iyong nakaraan. Basta't mahal kita maging sino ka man. Amen? Mga kapatid, ang pagdiriwang ng kapistahan ng kamahal-mahal puso ni Jesus ay ipinapahiwatig sa atin ang pagmamahal ng Diyos sa bawat isa ano man ang ating katatayuan, sino ka ano man, ano ang iyong pagkukulang, ano man ang iyong pagkakamali, ano man ang iyong pagkakasala, mahal na mahal ka ng Diyos. Amen po ba? Mga kapatid, kay Kristo, and the love of God, the love of Jesus, is fulfilled on the cross. Doon sa cross, Ipinatunayan, ipinakita sa atin kung gaano tayo kamahal ng Diyos. Minahal tayo ng Yesus hanggang sa kahuli-hulihang patak ng Kanyang dugo. Mga kapatid kay Kristo, ang puso ng Yesus ay simbolo ng dakilang pag-ibig sa atin ng Diyos. And His love, His amazing love, is articulated in our gospel reading today. John chapter 19, 34. Ano ang sabi? Samantalang inulos ng sibat ng isa sa mga kawal ang tagiliran ni Jesus, at biglang dumaloy ang dugo at tubig. Biglang dumaloy ang dugo at tubig mula doon sa tagilirang inulos ng sibat. Naalaloon baga, walang iniwang dugo para sa kanyang sarili. Walang itinabig. Said ang mga dugo sa kanya para lamang ialay ang kanyang sarili sa kaligtasan nating mga tao. Ganyan tayo kamahal ng Panginoong Heso Kristo na sa kabila ng iyong nagawang pagkakamali, sa kabila ng iyong pagkakasala, sa kabila ng iyong kahinaan, mahal na mahal ka ng Diyos. Amen po ba? Pwede po bang pakitingnan ang katabi at sabi mo sa iyong katabi, mahal na mahal ka ng Diyos. Amen po ba? Pakiulit nga po, pakitapik ang balikat, sabi mo, mahal na mahal ka ng Diyos. Yan. Mahal tayo ng Panginoon. Amen po ba? Mga kapatid, kay Kristo, ganito tayo kamahal ng Diyos. Ang kanyang pagmamahal sa atin ay walang katapusan. It has no boundary. Ang kanyang pagmamahal sa atin ay walang pasubali, walang kondisyon, walang reklamo, ang Kanyang pagmamahal sa atin ay mapagpatawad. nag kalaki ang ginawa mong kasalanan, kapatid, tandaan mo, Dahil sa pagmamahal sa iyo ng Diyos, pinatatawad ng Panginoon ang mga pagkakamaling iyan. Dangan nga lamang dapat din tayo marunong humingi ng kapatawaran. Kung tutuusin, sino ba naman tayo? Sino ka ba para dulutan ng ganyang kalaki, ng ganyang kadakilang pag-ibig ng Panginoon? Mga kapatid, kay Kristo, ang puso ni Jesus, bagamat sinusugatan natin, dahil sa ating mga pagkakasala ay patuloy pa rin tumitibok at nagpapahayag ng walang katapusang pag-ibig. Minsan daw po, merong isang misis na lumapit sa isang pare sapagkat siya at ang kanyang mister, lagi silang nagbabangayan. Lagi nag-aaway. Sabi ng misis sa pare, Padre, ako na ba po baga lagi ang magpapasensya? Ako na lang po baga lagi ang magmamahal at magpapatawad? Umiiyak yung babae. Sinagot siya ng pare at ang sabi sa kanya, Well, Mrs. Pinasok mo ang buhay na yan, panindigan mo. Ang pag asawa ay package deal. Hindi lamang yung mga magagandang puntos o katangian ng iyong mister ang iyong mamahalin. Kasama sa iyong mamahalin ang kanyang kahinaan, ang mga pagkakamali, nang iyong pinakasalan. Kasama sa iyong dapat mahalin ang kanyang kapintasan. Kasama sa iyong dapat mahalin ang mga pangit niyang ugali. Ganyan ang tunay na pagmamahal. Sumagot ulit yung babae at ang sabi, Pero, Padre, walang pero-pero. No ifs, no buts sa isang tunay na nagmamahal. Amen? Mga kapatid, ang Diyos ay minahal ka. Minahal ka ng walang kondisyon. Minahal ka ng walang katapusan. Lagi niyang pinatatawad ang iyong kasalanan kahit paulit-ulit mo siyang sinasaktan at sinusugatan sa makatwid. Ganito rin din dapat dayo magmahal at umibig. Ang isang tunay na pag-ibig kahit walang kapalit ay patuloy na ibinabahagi at patuloy na ibinibigay. Ang isang tunay na kristyano, gaano man niya o gaano man siya nasaktan, gaano man siya nasugatan, ay patuloy pa rin nagpapatawad, patuloy pa rin nagmamahal, kagaya ni Jesus. Amen po ba? Ikaw kapatid, kamusta naman ang puso mo? Nasaktan ka ba? Sa banal na misang ito, hilingin natin sa ating Panginoong Isus na ang ating puso at ang ating pag-ibig ay maging kagaya ng kanyang puso at pag-ibig. Kung baga, mga kapatid, kagaya ng Panginoon, matuturing tayong magmahal ng walang katapusan, walang pasubali, matuturin tayong magpatawad. Kung hindi man natin kaya ng todo-todo, kahit, sabi nga pong ganyan, konti man lamang, magkaroon tayo ng puso at pag-ibig ni Jesus. Amen. God bless you po. Magsitayo po head. ang lahat. Akiyoko po muna saglit ang ulo, pigit ang mata. Lord, maraming salamat sa paalaala mo sa aming ngayon. Kung gaano mo kami kamahal, ang iyong pag-ibig ay walang pasubali, walang katapusan, mapagpatawad. Meron ako mga taong hindi mapatawad Nasaktan kasi ako, nasugatan. Ilumin mo ang aking pagkatao upang ako'y matutong magpatawad at matutong magmahal kagaya ng pagmamahal at pag-ibig mo sa akin. Most sacred heart of Jesus, have mercy on us. Amen. Amen.